What did you say, Maris? Dito may gas. Maris! May bigas si Tita Mari. Gia, where's your headband? Put your headband, please. I don't know. Ano? I don't know. Nagpa-practice po si Mang Rodel mag-e-bike. Ano kaya paglili ko? Bakit na-try mo na? Babangking? Si ano? Sino? Si Richard. Bakit? Natuwad siya? Yung sa ano, yung sabay parang tawag doon? Gutter. Inangat niyang ganon. Munti ka na. Ay, umano talaga siya. Ay, ganon? Sige na. Let's go! Yung pag-aanohan din. Ingatan. Let's go! Bibili kami na. Sumasayad ba? Hindi naman. Ano, bangus. Tumaog kayo. Hindi. Bye-bye! Bibili kami. Ay, puta lang yung biscuit. Ano ba yan? Dandahan naman yan. Bye-bye! Ang galing no, ano niya, may shed, no? Ay, no, sa harap. Parang dati wala yan. Ano ba yung dati? So, Happy New Year, everyone! Dito kami sa may bahay ng kapatid ko. Dito kami mag-spend ng eating together. Bibili lang kami ng bangus. Sana meron pa tayong mabilan. Yun lang. First time daddy mag-e-bike. How did you feel, daddy? Para akong nakabontero. Bye guys, see you later. Hindi pa ako nakaayos. Bye-bye. Hey, ma. Hello guys. So, nandito na kami sa bahay. Tapos, nakabili kami ng mangga. At saka, papaya. Yan, favorite ni daddy. Tapos, ayun, nakabili pala kami ng yelo. Pumili kami ng chichiriondia. At saka, ano ba to? Roxy. Bangus yan. Para kay Papa. Tapos mag-aayos lang ako guys kasi wala pa akong ayos. Maaga pa naman. Ang oras ngayon is 4 o'clock. Siguro mamaya kami mga 6 kakain. Early dinner. Parang gano'n. Okay. So see you later mga guys. Bye-bye. What are you going to say? Open it.
What you going to say to Tita Che? What are you going to say? I want to say thank you. Open it. Are you say thank you muna? Thank you. Are you kiss? Kiss. Welcome. Kiss daw. Kiss. How? Wow, bilis ah. Open it. Come on. It's for you. It's your favorite. What's that? No. There's another one. There's another one. There's another There's one. another one. What's this? No? It's Daddy. It's What's that? Cocomelon. Go. You're gonna be a Cocomelon. What? For Rizzy girl. You're gonna open it also? That's for Rizzy. You keep it to Rizzy. Daddy. Whoa! Dalawa? Cocomelon. Tig-isa sila. Ah. Show. Kaso siya hindi na pwede sa jumper eh. Sino? That's for Rizzy and the other one is for you. Wow! You're gonna be Wow. Cocomelon. Oh, say thank you. Thank you. Cocomelon ba to? I don't know. Baby Si short yata yun. JJ. No. What's this? Yes. JJ. This is my JJ. What? How about this one? There's more. Mine. For Rizzy girl. Say thank you, Tita Kia. Thank you, JJ. Oh, you give it to Rizzy when she wakes up. Oh, girl. Nalabahan ko na yan. Give mama. Yung kay... Aray ko. Hello? Hindi na to sa mukha. Rizzy? Oo. Oh, Thank you mo nga. sige. Operahan mo na, Doc. Dapat may trash bag sa ilalim. Teka, ito baka may tulo. Di, yung Ayun paa. pa. Oh, yun na. Mahulog na. Flying. Ano, na-explain na ba to? Na-explain na. Basta ba na-explain to? Ayun, no, naputulan ng paa. Naputulan na ng paa. Wait. Para maliwanag. Yan. Wait lang, wait. Kuha ka pa. Dapat pati kuha ka. Ulo pa lang yung unang tinatanggal. Yan yung pinagbabawal na technique. Kalahati lang muna. Go. Go. Po? Malupag pa. Hanggat tulog yung pasyente. Cochinillo. Okay, ganun. Kayang-kaya ng ano, di ba? Ng kutsilyo mo. Habang tulog ang pasyente. Iwain habang tulog ang pasyente. Lalagyan. Tsaka pan-chop. Chopping board. Mami, chopping board. Ano, basa natin? Ay, ginamit. Lain pa abot chopping Mami, board. basa natin. Ano dun sa bag na wait? Kuhanin niyo yung mga... Ang kawawang baboy. Kawawan pa. Chopping board. Teka lang. May baso. Oh, daddy! Yan. Jimmy. Uwi natin yun. Wala daw. Lalagyan. Ay, Ate Gia, no. Yan, doon ka. Move first. Move first. Ate Gia, move first. Ba? Maganda yung ball nyo ah. Ano, kaya pa? Okay pa, mainit pa. Okay pa? Mainit pa. Tingnan natin kung okay pa. Sabay dukot eh. No? Ako ang Ayan ebidensya. Nakita nyo ho, may dumukot. May ebidensya. Hindi okay? Nakita ho ang ebidensya, mga kababayan. Patikim nga. Hindi okay? Pwede patikim? Parang hindi okay eh. Ay, lutong pa. Yan ho. Ganyan ho pag-opera ng baboy. Baka para sa kanila yan. Yun no? Talim ah. Kasi natin ito. Para makuha natin yung chan. Tama. Dapat meron lagayin to. May trash bag ka? Ay, oo. Dito na lang, sa gilid mo na.
Yan na lang. Oh, sige. Yung camera woman ko. Red card woman. Say hi! Happy New Year! Light man ako, light woman. Ano dyan muna? Ay, nilagay mo dito. Lapit mo kaya sa kanya. Parang okay na yun. Ilagay ko na dito. Yun. Yun o, belly o. To. Kailangan maanuhan to. Sinatin itong Matutukan. Matutuka. Sinatin itong garlic. Galing mo mag-opera di ah. Ha? Ganyan ang gutom na. Diba? Malaki pa yung headband Oh, niya. diba? Kung hindi, walang kakain ng lechon. Hindi talaga. Hindi mo kakakain ng lechon. Hindi nakakita yung head. Yun. Ayun, no? Alright. Ito pa. Ito pa. Ito pa datan. Yun o. Malutong. So, high blood agad. Lahat. Thanks to Tita Mari for the sponsor. Thank you, Lord. Blessing. Yes. Kapag-lechon pa ulit ngayon taon, no? Parang buto na yan, ah. Uy. Naku po. Muntik nang tumalon. Buhay pa. Ma, pwede na kayo kumain. Oh. Kain na kayo. Ito na to. Meron naman kayo dito. May mga fruit. Yan, nakainga ka niya, no? Oo. Tiktikman mo rin, no? Hindi masarap, di ba? Sana kailangan mo pang tumikim. Masarap talaga yung sebulechon, no? Naku, daddy, balat yan. Akin yan. Malaglag, akin yan. Yan, o. Oo. Uy, Tayo ito, nahulog, o. dali nga. Naku yung shirt ko. Wala ba tayong apron? Wala eh. Dapat ang boxer ka na lang din. Nag-brief na lang ano. Naka-video. Naka-video, naka-brief. Gagamitin pa namin bukas to. Ay! What happened? Yung cake, lutong ba? Hindi. Alisin mo Buti na lang. Buti na lang, walang cake. Buti na lang wala na yung cake. Natuwa siya kasi wala yung... Put torch to, daddy. You spot the, ano. Anong kailangan mo? Gusto niyo. Kailangan makita ng daddy mo yung naoperahan niya. Kunin na natin yung laman. Yun, o. Ito yung mga balat. Yun, no? Ay, grabe. Move, Ate Gia, move. Talim din yun, ah. Hindi lang kasi pwede dito mahanginan. Boneless na yan. Pasensya na kayo, medyo maliit yung ating kutsilyo. Ating itak. Pero, durog pa Yeah, may rin. nahulog, oo. Ay, ito sayang, oh. Pata. Yun. Yan, oh, sarap. Yan mo na Pata, yan. dyan lang muna. Oh, maraming siguro yan. Marami na siguro yan. Pwede na na magsimula. Lahat yan, ano yan? Bazools. Oo, okay. Pwede na yan. Pwede na yan, no? Ay, ito. Ay, Hindi, ako yun. Ito na yun. Rap! Go! Bye na! Ito pa meron. Wala ba? Sa ano na lang yan, aso na lang yan. Yeah. Happy New Year, Gia. Happy New Year! Happy New Year. Happy New Year. Ito ginagamit ko. Sayang niya. Ayan, kung maliwanag. Oh, kaya tayo. Habang medyo mainit-init pa. Kirin, dagat. Bye na. Yan. Ready? Go. Bima.
Hindi mo dapat dinidikit. Yun lang. Ulit. Ulit. Hindi mo dapat It's yours. dinidikit. Ganun ba yun? Tapos slant mo, slant. Lang. Yan, ganyan. Ayan, Daddy. Okay na yan. Napunta naman sa fridge. Oh, Again. Oo, may pang-apat. Ayusin mo, kailangan umabot sa atin yan. Pag ganon, Dalawa pa. Tuloy-tuloy dapat. Ba't parang nanginginig ka, boss? Natatawa. Natatawa ako. pagka ititigil mo na, ibababa mo na Okay, Kasi ka dito sa may Coke, hindi kasi kita yung pangalan eh. Okay. Diyan nga, dyan. Happy New Year! Daddy! Daddy! Happy New Year! Gia! Gia. Gia! Happy New Year! Risi! Happy New Year, Risi! Happy New Year. Happy New Year! Yay! Happy New Year 2022! Let's go! Gia! Those fireworks, baby! Nahiya naman kami. Uwian na. Wow! There's fireworks! Yay! Happy New Year! Tao! Tao! Yan! Tayo mo yung para nakatripod tayo. kakabili natin yan. Sandali lang. New Year, Mama! Ay, kiss Mama! Kiss Mama! Wala na.